So we have different style, as I said, in qualitative and quantitative research. So, pero usually, the approach, magkaiba sa approach, pero in terms of yung process, parang they are the same. Okay? So let's start. When we say data gathering, there is no formula for selecting the best method to be used when gathering of data, right? Dali lang may nagapasok ba? Isa-isa itong i-admit. Okay. So it depends on the researcher design of the study. So please make sure that you are oriented or you are familiarized with your design. Okay, so the type of data, the time allotment to complete the study, and the researcher's financial capacity. So mas maganda talaga when you conduct research, dapat you should know your direction para hindi masayang, hindi pabalik-balik. So some common methods of data collection are interview methods. Yun ang mga ginagamit sa qualitative research natin. Questionnaire, for quantitative, observation naman, test, experiment, registration, and use of mechanical devices. Now, so what are the methods of collecting the data? Natin ito junior chapter 1, gusto ko kayo review, no? Kasi baka anong tawag niyan, may sala-sala, mali ang process na niyang gathering of when we say direct method, meaning the researcher personally interview the respondent. Usually the interviewer calls for a meeting with the interviewee or visit him or her at home. So ito yung mga method ng mga nag-qualitative. Okay, so pwede yun siya. Direct method, makipagkita ka. Bakit na-encourage ito for qualitative? Kasi yung respondents or participants ng qualitative, konti lang. Tag-5, tag-3, mga special case lang na respondents. Next, indirect method naman, when the researcher uses a telephone to interview the respondents. Yun siya, meaning walang face-to-face na nangyari, pero nag-interview ka using telephone or by the cell phone or even chat. That is an indirect method. For quanti, ito yung sa ating quanti, pero both din quali and quanti using a questionnaire method, meaning it is a list of a well-planned questions written on paper, which can be either personally administered or mailed by the researcher to the respondent using any of the following forms. So, lahat tayo ay merong questionnaire, kaya nga meron tayong validation, di ba? Now, the problem is, kung isi-send natin yung questionnaire mo na ginawa using the Word, I think parang it will consume time for the respondents to print an answer. So, tuturuan ko kayo, sabi ko na yung one of the easy way is using Google Forms para mag-check na lang yung mga estudyante natin. So what are those type of questionnaires? So we have here a guided, guided response type, meaning the respondent is guided in making his or her reply. So usually this guided response type of questionnaire, this is intended for qualitative. Example, parang the questionnaire is answerable by a yes or no. Have you been convicted of any crime? Yes, check yes or check no. Pero sa quantitative, hindi ito pwede ha? Yes or no? Only pwede ito sa quali kasi meron silang follow-up questions. Now, another one is the recall type. Okay, when we say recall type, a recall type naman, example niya is age, sex, several tattoos, length of study in community, number of times you have been hospitalized due to a serious illness. So usually ito yung mga questionnaire natin sa mga estudyante may SOP about demographic profile.
Parang you are recalling type of questionnaire. Okay? Next one is dichotomous type naman. Do you live alone? Yes or no? Meaning, yun lang. Yun na ang question mo. Dicho kasi means two questions. Unlike ganina sa recall type, marami. No? So you are asking more on demographics. But somebody, a statistician, advise me na kung pwede sir sa demographic profile, huwag masyadong marami kasi mahirapan tayong mag-solve. So meaning piliin mo lang yung mga best na questions on the demographic profile. Another one is, ito usually sa mga English major, nagpa-answer sila, no? Or even BA-Ed, merong mga recognition type of questions. No? Halimbawa, which of the following figure is a square? Para mga standardized test. Kung ang questionnaire mo or ang gusto mong malaman is skills, usually may mga skills tayo na mga type of question. Meron ding multiple choice type. Ito yung mga researcher na nagka-conduct ng reading comprehension. No? Usually multiple choice dapat yan na type of test kasi magpabasa ka tapos merong multiple choice. Pero dapat tama din yung pagbigay mo ng grade. Nagsasalita. Sino yan? Okay. Next, multiple response type naman. Okay. Ito yung halimbawa ng isang multiple response type. Kasi kanina, that is multiple choice type kung may choices. This one, multiple response type, kung marami kang pwedeng more than one ang answer. Okay. Another one is a free response type naman, meaning the respondent is not guided in giving his reply. No? He can answer using his style and his own way. Ito yung medyo mahirap kapag mag-free response type ka. Why? Kasi hindi sila guided. Bisa na lang i-answer nila, di ba? So, mahihirapan ka din dito as a researcher kung mag-free response type ka. Ito yung sa mga quantitative na mga researcher, yung ginagawa natin ng rating scale type. For example, how serious is the drug problem in your barangay? So you will going to check check among the options. Pero usually tayo, questionnaire. No, questionnaire with may numbers na. Pwede din itong weighting scale type. Now, for qualitative, no, we have here the empirical observation method, meaning the observation method is commonly used in psychological and anthropological studies. Pero dito so far, walang researcher tayo na inclined ang kanyang research on psychological and anthropological. Meaning it is a method of obtaining data by seeing, hearing, testing, touching, and smelling. No, walang siguro maganyan dito, no, na type of research na more on observation ka lang. Walang interview. Hindi ko ma-detect sino nang nagayaw-yaw. Jeb. Para ikaw ba yan? Hana. Sorry. Ano? Oo. Paki-mute. Excuse sir. Yes. Mapa-insert sila Pides. Ay, okay. Sila Pides. Salamat. Ito talaga yaw gago kanya pipito ka. Sige na, na-info na. Okay. Now, so, pero bakit ko sa inyo dinidiscuss itong empirical observation method? Kasi meron tayong mga researcher na ganun ang type ng kanilang methods, no? Oo, kasi baka ang iba dito magsabi na hindi man na pwede, no? Pwede ang observation, through observation, additional information which cannot be obtained using the other method like questionnaire may be gathered. Kasi tayo, sometimes, kahit hindi ka pa nagbigay ng questionnaire, through observation, makita mo man talaga nga, halimbawa, may effect ba ang di ba? Kaya kung researcher ka, gamitin mo lahat ng senses mo. Okay. Test method naman, meaning this method is widely used in psychological research and psychiatry. Yung nagpapakandak ng test. Kaya gani sometimes may research dito about behavior. Can you measure behavior? Are you in the
Di psychologist ka para masiling mo wala siya si batasan. Di ba usually may mga ganun kasi mga estudyante magpataka lang butang title, behavior on the blah blah blah, do pa matsyag mo, do may i-test kid kag masiling mo. Ang iba naman may title about attitude, pero usually ang ginagawa natin is more on ano lang ito, more on perception, hindi talaga tayo magpapatest, no? Okay, so test method, these are standardized tests are used because of their validity, reliability, and usability. Ito kasi mga psychometrician natin, mga psychologists, meron yan silang research instrument talaga na validated na approved by the doctor on a series of tests such as aptitude test, IQ test, and achievement test. So kung ang research mo about attitude, it's more on psychological, pwede ka mag-adapt, no? Meron tayo sa mga psychometrician na exam. Pero so far wala man dito. Registration method naman, example of a data gathered using this method are those that are obtained from a National Statistics Office, no? From NSO, LTO, Department of Education, CHED, SEC, and other government agencies. Okay, kapag ginamit mo yun, so that's what we call registration method. Another thing is the mechanical devices, meaning these are devices that can be used when gathering data for social and educational researches, are the camera, no, projector, videotape, tape recorder, etc. Kaya may advice to you when you conduct, punta ka sa isang school, mag-picture ka talaga kasi sa appendices, i-attach mo doon ang pictures mo na nag-conduct ka talaga. Please sir, paano sir kung Google Form ako yung send ko lang sa group chat? Okay, yung mga screenshots na lang ng sa GC nila na pumasok ka doon. So in chemical, biological, and medical researches, the common device we have is mga X-ray machine or X-ray machine, Microsoft, ultrasound, weighing scale, CT scan, and etc. Now, itong sampling techniques, actually na-discuss nyo na ito sa chapter 3 niyo. So kailangan ko pa ba i-discuss ito ulit? Ano man? Baka maubos sa 45 Run through minutes. lang, sir. Run through lang para ma-review. Run through na lang. Yes. Yes, ang aura talaga ni Sally ngayon, parang pang supervisor kayong aura niya ba no, nasa office kit siya. May work pa, ko karon tapos principal. sini, sir. Okay, sige, run through lang tayo ng sampling techniques. So, paano ba? Before the collection of data, it is very important to determine your sample size. I believe you have your sample size na. Alam mo na kung pila ang respondents mo, ha? Okay, hindi na tayo mag-away dyan kasi during your proposal defense, nag-usap na kayo ng mga panel mo, ilan ba talaga ang respondents mo? So para hindi questionable ang paggawa ng respondents, you should compute your sample size using the Sloven's formula. Pero you know what, class? Effective lang yung Sloven formula if you have 1,000 plus respondents, marami ang nababawas. Pero kung mga 45 lang na estudyante, Sloven mo pa, tatlo lang na makuha 4. Diba? I-try nyo bala. Okay? So, pero at least, dumaan ka sa scientific way of getting your respondents. Kasi ang iba, pag tinanong, ilan ang respondents mo? 35, sir. Why 35? Ano lang sir, gusto ko lang. No, hindi pwede ganyan sa research. Hindi mo pwedeng i-assume or ginusto mo lang. It should be on the process. No? Meron kang gimbasihan. So, itong Sloven formula, isa ito. Ayan. So, hindi ko na kayo tuturuan ng how to compute Sloven formula, no? Ay, dami pa pala waiting dito. Gusto magpasok. Kaya pala hindi ko makita-kita, nasa waiting room. Okay, so how about for selection of your respondents? Yun ang tinadiscuss natin ng mga random sampling na during your defense. So when we say random sampling, all the members of the population have equal chances of being included in the study. Meaning patas sila, no? Patas sila na pwede mo maging respondents. Pero marami tayong technique or method sa random sampling. First, random is
type of random sampling is lottery technique. Halimbawa, isang section, third year BS Ed ang respondents mo, and there are 50. Ngayon, ang kukunin mo out of 50, 30 lang ka estudyante. So, anong method mo? Paano mo kinuha? So, dapat ma-justify mo anong method. So, first is lottery. Paano ang lottery? Common and the easiest way of random sampling, meaning the name of the respondents will be written in a small pieces of paper which will be rolled and placed in a jar. Isulat mo ang 50 ka estudyante, tapos isa-isahan mo ha, kanang daw magbunot-bunot, exchange gift. Sulat mo lahat ng pangalan ng 50 students and after that, ilagay sa jar. Kung wala kang jar, fishbowl. Kung wala sang fishbowl, kalo, box or anything. Tapos, out of that jar or box, magbunot-bunot ka ng 30 ka estudyante. O at least fair, di ba? So that is lottery. Naintindihan na ba ako? Please give me a thumbs up big kung naririnig nyo or naintindihan nyo ang lottery method. Okay, very good. Now, let's proceed. Another method is stratified systematic sampling. Si stratified naman, halimbawa may respondents ka na first year to fourth year. Usually meron may ganun na mga research eh. Halimbawa gusto mo ng mga students are BS Ed, pero BS Ed from first year to fourth year. So paano yan siya? So gagamitan mo ngayon ng random or stratified random sampling. Meaning kailangan equal. No? Equal siya kung nagkuha ka ng 10 sa first year, magkuha ka din 10 sa second year, 10 sa third year, and 10 for fourth year. Kasi i-different strata mo sila or classes wherein each class must be represented in the study. Kasi usually ang mga problema dito sa mga estudyante is bakit third year lang? Magkakaroon ng bias ngayon. Why not first year to fourth year para equal ang pag-distribute mo? Bakit? Pag sabi ka ng English proficiency, bakit hindi pala proficient ang mga fourth year? Bakit third year lang? So dapat equal siya. So usually we use stratified. Ito yung formula niya, no? Okay. So you consult the statistician. Kasi iba ang style ko, abi mo compute ng stratified parang ginaplas ko tanan ang population from first year to fourth year. Tapos out of that class, halimbawa ang kukunin ko lang is ganon. Sige, later ko na lang magpaturo na lang kayo sa stat paano yung stratified o parang ganito. Halimbawa, ito kasi ang ginawa niya is different purok. Sa kanilang barangay, meron siyang purok na 5. Purok 1, 2, 3, 4, 5. So, ang tao tanan sa purok nila is 3,000. Halimbawa, ganyan. So, sa purok 1, may 800, 400, 500, 600, ganon. So, kung i-total mo, kung i-percentage mo siya, out of 3,000, ang 800, that is 27%, 13, 17, 20, 100. So ang gagawin mo lang is ganito. Ito pala ang formula. Number of sample per strata, 27% times 353. Saan ba nang galing ang 353 galing? Ano mo? Basta okay, nagpatulong ako sa statistician. Yes, Melchor, you want to share? Parang, paano ba? 353. Itanong nyo na lang sa stat, paano ganito? Kasi I'm not a major in mathematics, kaya nagpapakonsult din ako para makuha ko ang out of 895, ito na yung magiging sample population ko, 446.50. Usually ginagamit natin ito kapag meron kang first year to fourth year na respondents, kailangan naka-stratified sampling ka. So, I think sir, around 300. Sir. I think sir, yes, I think sir, ang 353 ang muna siyang overall population, sir. Okay. Okay. Yung dapat pag-compute niya ng Sloven, 3,000 out of 3,000 sa Sloven formula, 353 ang total niya, ang kukunin niya. Okay, yes. Sir. Tapos 353, yes. Thank you, Mr. Melchor. Ang galing ni Melchor. Excited na siguro siya mag-conduct. Pabalo na gid siya. Yes, kasi sometimes kapag mali tayo nang nakuha,
Oo, halimbawa dapat 353 ang nakuha mo tapos ang na-surveyhan mo lang is 200, paulitin ka talaga kasi mali ang ginawa mo na process. Kaya ginadiscuss ko ito, kahit sabihin ko ito, na-discuss ko na ito sa some of the students sa chapter 1, 2, 3, itong proposal pa lang, i-review ko ngayon ulit ito para makorek nyo ang chapter 3 nyo sa data gathering procedure, sa ano pa, sa respondents nyo sa chapter 3 at saka yung tamang formula dapat. Okay? So ayan. Cluster naman, ito usually kapag geographical area where the study will be done is too big. No? Kapag masyadong malaki ang target population and the target population also is too large. Okay? So the cluster sampling technique may be inappropriate. Wala man usually may nag-cluster, wala man siguro dito malalaki kaayo. Next, purposive. Usually ginagamit natin si purposive sa mga estudyante nag-qualitative research. No, the respondents of the study will be chosen based on their knowledge of the information required by the researcher. Kasi si purposive, walang formula. No, ikaw ang magpili sa respondents mo. Oh, ayan. So, may ano yon? May gustong mag-comment? May narinig ako dati, nag-defense siya, quantitative yung research niya, pero nang naglagay na sa respondents, how will you choose your respondents? Ang sagot niya, I will be using, sir, purposive sampling. So nag-react doon ng statistician. Sabi niya, no, kasi meron kaming panel na isang math major. Sabi niya, no sir, hindi pwede na quantitative siya tapos mag-purposive lang. Sometimes we allow purposive for special cases. No? Kung halimbawa, hindi ka makakandak kasi nga may COVID doon sa area, sige, yung mga available lang talaga na tao. Pero dapat, kung quantitative ka, mag-probable ka na type of sampling. Okay. So under purposive sampling din, ito mga quota, meaning may quota ka, paano mo kunin ang respondents mo, convenience sampling, kung sino lang yung ara dira sambo sa gilid sa dalan, mag-survey ka dira, mag-interview ka, so that is a convenience sampling. And nagpunta ka sa school, ito lang yung mga estudyante na available sa school, so that is convenience sampling. So we allow convenience sampling if nag-qualitative ka. Pero kung quanti, tapos pag maramihan ang respondents mo, mag-ano ka talaga? Yung probability, a random sampling. Now, how is the process done when you have now your data? So the collection of data for statistical analysis are involved the process including the following steps. Okay? So first, you will go to define the objectives of the survey of the study. Halimbawa, ang objective mo is to compare, okay, to estimate. Parang this is an example of an experimental research. So ayan. Okay, ano ba? Procedure. Alam niyo naman yung procedure nyo. Paano gagawin nyo? Pagkatapos nyo makandak ang survey, i-compute mo na dayon. I mean, if you have 30 respondents, bilangin mo pilang nagboto sa 1, pilang nagboto sa 5, pilang nagboto sa 4, sa 3. Hindi nga ihatag mo ang isa ka karton nga test paper sa statistician, sunugin niya ng statistician. Hindi iyan role. Ang role mo as a researcher, ikaw mag-consolidate, ikaw mag-summarize. Ibigay mo lang sa statistician mo isang bond paper na, sir, ito ang nagboto ng 5, ito ang nagboto ng 4 out of 30 respondents. Ganon ha? Okay. Another tip also is that kapag nagpili kayo ng statistician, hindi lahat ng statistician na nag-interpret. Ang iba, merong statistician na solve lang. Ikaw na dayon bahala mag-interpret niya. Pero don't worry, tuturuan ko kayo mag-interpret sa next Saturday kasi ang discussion natin is more on chapter 4. Pero ako, Abi, nasasayang sometimes yung ating explanation ng chapter 4 kung wala pa kamo nakakandak. So dali-dalian nyo na ang questionnaire nyo para makakandak na kamo. February, ano na kaya ngayon? February 5, my gosh.
Naubos na ang 1 month. So another month na naman. Yung iba, nag-chat sila na, sir, change title mo kami, sir, mag-ulit. So bilisan nyo, alangan ako ang maghintay, ang panel, maghintay, ang advisor, maghintay sa inyo. Kung saan nyo na i-edit, gawin nyo na. Kasi dapat ngayong month, maubos na talaga validate para makakandak na kayo. Okay? Hindi tayo, iwasan natin yung maging tamad. Laban talaga. Yes, Ivy, parang gusto mo mag-share. VJ Pontanes, may question ka? Wala po, sir. Na-open na po. Okay, sige. Please don't forget these very simple steps in conducting your survey questionnaire. Please don't forget to have your letter of permission talaga. Kasi sabi ko na may mga schools na hindi magpapasok sa mga researcher kung walang letter. So sir, sino mag-sign ng letter ko? Ikaw, of course. And your advisor. Pero kung galit ka, gusto mo gid ng maghago-ago ka pa, o isali mo pagid ang imong instructor sa research. Kung gusto mo pagid ng madugay-dugay pagid, isali ang dean sang edo kay para matagbaw kag papirma. Pero actually, pwede na dalawa lang. Ikaw at ang advisor mo, pwede na magpirma sa letter para makakandak ka na kaagad. Okay? Did you get me? Excuse me. Yes? Ano yun? What if sa Ramon na mag-conduct ng study, sir, kailangan pa sing letter of permission, sir? Yes, oo, kailangan talaga. Kasi that is, ano talaga yan, standard talaga yan siya na dapat merong letter. Yung letter ninyo, kung sa Ramon kayo, address to Ma'am Tia, sa President. Okay. Kasi yung letter natin, class, yan ang appendix A nyo. Permission or letter of permission to conduct the study. So, importante talaga yan. Scan talaga yan. Scan. Original itago kasi scan natin. Yun ang i-attach mo sa appendices mo. Okay? So, please don't forget also to include the logo of the school. Kailangan tama ha. Tapos ipa-check talaga ang grammar sa English teacher or sa mga friends nyo na English major bago magpapirma. Okay? Next. Ayan na, halimbawa, you have now your approved letter. Number 2 is the distribution of questionnaire to respondents. Okay? So sabi ko na, kung dira ka malang mag-conduct sa baryo nyo, sa barangay nyo, malapit lang school, pwede ka mag-face-to-face o mag-balay-balay sa mga parents or sa children kung gusto mo nang mabilis ang result. Pero kung natatakot ka because of the threat of COVID-19, pwede din yung Google form. Okay? But make sure be polite in approaching. Tapos kami, dati kung face-to-face talaga, dapat si researcher, gina-explain mo. Kasi hindi lahat ng respondents nakakaintindi ng English. So kung nabudlayan sila sa question number 3, explain mo, ilungguhon mo, para hindi nila patakan ang result. Kasi sometimes it will affect your result kung ang iba nagadali-dali mag-answer, namamara naman magsamok-samok diri may mga research sawa na kasi ang mga respondents kasi every year may nagakandak, no? Especially kung mga teacher, mga respondents mo, may mga maldita gina mga teacher mambal sa ibutangan dira sa guardhouse kay kwaon. Pero ang tekniko talaga is that puntahan nyo talaga para hindi siya pupatakan. Why not mag-prepare ka lang ng konting Zisco. Isa ka cartoon, pila lang man na 80 pesos, ang unod niya 12 pieces na. Para ma-encourage yung mga respondents na mag-answer. Ma'am, merienda, anay ka mo, just may pa-answeran ako, mama. Yung mga ganun. Kasi para, sige, diri. Di ba may mga amo ng approach kaysa sa mga ang iba, especially teachers. Ibutan na, dapat pa kami ubra, pa-answer. Yung mga ganun. Okay? Now, and always remember, kung hindi ma-answer yung mga respondents, huwag pilitin. Okay? They have the freedom na not to answer or not to be participated in your research. Okay lang. No? Maghanap ng ibang respondents kung hindi talaga. So number 3, after the respondents will answer the questionnaire, it will be retrieved. Kunin mo kaagad and the data will be tabulated, analyzed, interpreted so that accurate inferences are deduced. So meaning ikaw ang mag-tabulate, no? Ikaw mag-analyze, ikaw mag-interpret dapat, pero kay nagabayad man tayo ng statistician ng 500 sa school. So sometimes sila na lang ang ginapatabulate natin, ginapa-analyze, tayo lang mag-interpret. Or there are some
statistician na may package na gina-interpret na nila, gamay na lang ang idugang mo. Theory na lang from your RRL. So, kayo, kung marami tayong mga best statistician dito, kayo na lang ang mag-approach. Hindi ka mo pwede magtumpok sa isa ka statistician. Why? Madugayan ang result nyo. So, scattered kayo para maganda. So, sino yung mga statistician natin? We have Sir Ludimer, si Ma'am Ken, so mga guys ay bayata sa senior high, yes. We have Sir Fortaleza, Sir Garces, Sir Lagradilla, basta mga math majors with masters. Kasi there are some math teachers na wala pang masteral, wala pang background sa research. So baka mabudlayan kag matabog ang mga research nyo kung bisan diin mali-mali. Okay? Meron pa ba? Okay, ayan. So I think we are now ready. Let's go with your Google Forms. Ayan. So first is, kapag mag-type natin ng Google Forms, i-type natin syempre ang Google Forms. Mag-sign in tayo. Nakikita pa ba? Nakita niyo pa plus ang projector? Yes, sir. Yes, sir. Opo, sir. Okay, good. Next is, hanapin natin yung Google Forms. Sandali ito. Hindi ito ang aking ano. Mas maganda talaga kung naka-open na sa Gmail ba? Mga ganito. Yes, sir. No? Pwede din kasi sa Gmail, kung Gmail account mo na class, ito i-click mo lang yung mga periods dito sa Gmail mo, hanapin mo yung forms. Ayan, may Google Forms din yan. Pwede din itong easiest way. Okay, yan, i-click natin yan. After that, okay, loading pa. Medyo mahina ang internet. I know marami dito sa inyo magagaling na magagaling din sa computer. Pero ang sa akin din, doon lang din ako na-shock. Meron po lang mga estudyante talaga hindi pa rin marunong, no? So kaya gina-apply ko talaga ito. Bahala na maubos ang laway ko ka-lecture. At least may mga ginagbay lang doon yung mga technicalities. Okay. Next, kung ito nang lumabas sa ating Google Form, meron ditong blank. I-click natin yung blank. Yan. Para makastart na tayo ng ating Google. Yan, eto na. This is our Google form na. So dito sa Untitled form, pwede mo ito lagyan ng title ng research mo. Okay? Title ng research mo or pwede dito mga instructions mo. This survey questionnaire is a blah blah blah. Halimbawa, ang title mo is Students' Perception. Yan. Students' attitude towards LMS, blah, blah, blah. O bahala na kayo kung anong title ninyo ha. Basta ganun ang pagtinuro ko. Next, after you write the title, nandito na tayo ngayon sa paggawa ng question. Nakita niyo yung plus sa gilid? May plus sign. Nakita niyo? Please give thumbs up kung nakita niyo yung plus sign. Okay, i-click natin yung plus sign. Ayan. Pagkakita nyo ng plus sign, ayan ang questionnaire. Merong choices dito. O kung anong gusto nyo. Multiple choice, check box, drop down, linear scale. Usually, ang ginagamit ko is, may naka-open na ano. Ayan. Sino na naka-open man? I-check ko ano yung bit. Kaya may naka-open. Ay, si ano. Sino ba ito? Si Iljan, Si sir. Eljon? Si Eljan. Sir, naka-mute ka din po. Sorry. Okay na. Okay, gin-mute ko abi si Eljan. Pati ako gali na mute. Ayan. So, usually ako, kung maggamit ako ng Google Forms, itong ginagamit yung class o linear scale. Ayan. Para 1 to 5 na siya. Halimbawa, ang question ko dito is, halimbawa lang ito, example lang, I am interested with boxing. Okay, halimbawa lang. So, ang 5 mo, lagyan mo dito ang 5, very strongly agree. Halimbawa lang ha. Okay. Then, ang 5 mo, tama, balikan pa. Very strongly agree dapat ang 5. Tapos,
disagree natin ang 1. Kami nagayaw-yaw gyapon. Sino ba yun? Check ko muna, sino nang nagayaw-yaw? Wala man. Na-silent na. Okay, after that, dito kasi sa Google Form, ang maganda dito, pwede mo itong i-click ang required ito sa baba, required. Meaning, hindi sila makaka-proceed sa question number 2 kung hindi nila dadaanan ang question number 1. Di ba? Tapos, kung gusto mo naman ng dagdag ulit, add ka na naman, plus sign. Yan lang. Kahit kung 25 questions, 50 questions yan na maganda. Ang maganda din sa Google Form Plus, kung titingnan nyo dito, makita nyo yung response, ilan ang nag-response sa questionnaire mo. Meron din dito yung settings. Di ba? Maganda ang Google Form. Enjoy talaga siya. And then, paano natin siya i-send sa GC? Meron ditong send. Ayan send sa taas. Ito po, send. I-click mo lang yan ang send. After sending, of course, kung i-click natin itong link, kasi link lang man isi-send mo sa mga estudyante. Tapos, pwede mo din siyang i-shorten the link. Shorten the, ayan na, copy. Send mo na dahil sa ilang messenger. Di ba? Tapos na, nakakanda ka na. Di ba? Bongga. Hindi ka na mahago count kasi more on computer na siya. Pwede mo din i-excel yung result. Okay, class? So, any questions? None, sir.